sa amin, ang bibi namin. Tapos na kami magbihis ng pangpatulog. O diba? Ganda ng OOTD ng bibi namin, oh. Ito pala, oh. Wow, beautiful mo ni OOTD sa among bibi. Ay, Ang pasiga naman magsuga nga sayang pa man. lasing ko na ay. Ito pala yung OOTD. Galit ng lulo kasi maaga pa daw nagpasiga-suga. Ngit-ngit man. No, bino. Ang big, amo maning giwipe sa kong bibi. Unya, magpa-make-up na kami. Mag-makeover na kami ng aming bibi. Ang langas ng bibi na sa akin, oh. Ang lagas ng aking bibi. Naglabs kami ng aking bibi kasi mataas ang kuko ng aming bibi, no? Makauras-kauras ang face sa aming bibi. Unya, masamad ang face aming bibi. Ang ganda pa naman ng aming bibi, no? Makuras-kauras. Sinidok ang aming bibi? So, lagyan natin ng hilo ang agtang ng bibi. Oh, para sidok, wala sidok, no? Oh, very good. So, mag-ano kami ng bibi. Oh, may makeup ang aming bibi, oh. Ito pala ang makeup ng aming bibi. Pulbos lang yan. Kuyawan sila, bi. Oy, wag mong tanggalin ang hilo na ilalagay natin sa imong agtang. Pambu muna tayo, bibi. Ayaw, bi, langas, bi. Ayaw ng bibi namin ng mag-makeup. Anong gusto mo? Ayaw, bi, kaya para makuha ni mong face ba, mabango ang imong naong ba, mabango. Diba, amoy ko na ta, amoy araw na ta. Araw at gabi, amoy araw at gabi na ta. Agay, ay. Magkuha sa si mama, pulbos. Ang pulbos na gamit namin, hindi pala ito, hindi ang white. Itong white na pulbos namin is sa, sa liog ng aming bibi at saka sa lobot, no? Magkuha sa kabi, lang kabi. Ito pala yung ilalagay ko sa sa makeup ng aking bibi. Itong color pink. Ilagay natin dito. Tipid-tipid muna kasi wala tayong budget. Makeup na aking bibi. Ganda ng aking bibi muna, Close eyes, be close eyes, be close. Ganda na, Mahumot na ang aming bibi. Mabango, mahumot. Tapos na ang aming makeover ng aking bibi. Iiyak na ang aking bibi. Ang bibi. Bango ang aking bibi.